Ay nga pala guys, si Bidabang ang tagalog natin. Ayan, Bidabang. Tagalog guys, grabe. Wow. Okay guys, may dalawa oh. Dalawang maliit oh. What's up guys? Ako nga pala si RS at welcome sa Promly TV channel. So for this video guys, andito kami sa ilog, sa unan lang ng bahay namin. So parang basta malapit lang. So mamimingwit kami guys, ang dalag, hito, tapos possibly yung mga gat guys, parang tilapia siya. Malaki sa tilapia. So yun yung target namin guys. So sana makahuli kami. So ayun guys, tara. Yun nga pala guys, kung di pa kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, please guys subscribe para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin. So ayun guys, maraming salamat. So yun guys, kami naglalakad na kami. So doon pa guys sa unahan yung pupunta namin. Medyo malayo-layo pa daw sabi ni si Eugene kasi guys yung yung nakakaalam ng pagbibingwit dito. So yun guys, mga kasama natin. Ayan. Mga tropa natin, sila Eugene, sila paring Bob, si Puchok, dami pa, si Rinan, si Eman, tapos ayun, sino pa ba hindi ko nabanggit? Si Lance, ayan, si Lance, ayan, ayun si Lance, yan, ayun bata guys. Nasa TV na tayo? Oo, dadaan lang tayo guys kasi may tulay. So ayun, diretso pa kami guys doon sa, ayun, pakita ko sa inyo guys, yung, yan. Yan guys, diretso kami doon sa dulo daw, doon kami sa parang likod ng bundok na yan, doon kami mamimingwit mga tropa natin. Ay si paring Bok, malungkot na naman siya guys kasi nawalay sa kanyang asawa. Ayan mga tropa natin, ayan. Ayan yung batang makulit, ayan si Lance. Ayan, you know. Yung mga tropa natin sa ulira, sa uli. Guys, huminto muna kami saglit kasi mamunga kami ng pamain. So ayan guys, yung mga tropa natin ang huwa na, si Eugene tropa natin, nag-aantay ng pamain. Si paring Bok, ayun guys, paring Bok oh. Master yan. Kaya lang guys, medyo malungkot siya kasi first time niya mawalay sa kanyang asawa. So guys, medyo malungkot siya guys. So paring Bok, mamaya makakauwi na tayo. So ayun guys. So ayun guys, nakapwesto na yung mga tropa natin. Ayun. May dala tayong bagong dating. Si Allen Buda, si Ace, yan. So yung dalawa din yung ayun si tropa sa kabila. Namimingin sila doon guys. Ayun. Para? Ayun guys, meron na huli. Daw. Daw. Okay guys oh. Oh. Ay pusa oh. Ayun guys oh. Oh. Ay sumabit pa. Ayun guys. Meron ng huli oh. Yeah. Nice. Oh, isang naman, isang itin naman diyan. Yun oh. So yun guys, meron tayong huli. So ayun guys, diyan lang siya bala sa diyan. Tapos dito tayo sa kabila guys. So basta guys, meron tayong isa, di ba? Meron tayong isa. So ayan. So yun guys, simula nung makahuli kami ng nung isa parangan guys, hindi na kami nakahuli ulit. So yun guys, ang plano guys, dilipat kami doon sa yung pinagbibingwitan guys sa Mindanao, sa Safran. So ayun guys, doon muna tayo. So yun, lakad muna tayo guys. Yan guys yung kumpare ko. Talagang di siya guys makamubun sa pagkaiwalay nila saglit ng isang asawa guys. Malungkot. So yun guys, dito na namimingwit oh. Kaya lang walang huli guys, walang huli. So yun guys, bali dito na kami sa dating pwesto natin. Kung saan tayo nagbibingwit talaga guys. Lumipat kami kasi wala kami doon nahuli na. So last na nahuli namin yung isang maliit lang. So naisipan namin na lumipat dito kasi dito sa pwesto na to, may nahuli kami dito dati palagi. So yun guys, ito yung pwesto natin. Ayan, likod. Ayan guys, ayan, pwesto natin. So ayun, yung mga kasama natin nandun na sa gilid guys, yan nandun sa gilid. Sila Tamboy, sila Eugene, nandun na guys. Yan, nakasilip. So yan guys yung pwesto natin na pagkabuhin na ito. Ayan. Ito try ko rin yung dala kasi natin yung bingwit, so try natin to. So yung mga tropa natin guys, nandun na sila. So bila, nakahilera na guys, nakapwesto na. So tayo, magtutulag tayo. So guys, tusing natin. Karabsaw mo. Pag iganda ko magdala ka na. Hindi, okay naman. Sa prank. Ito po oh. Sabi talaga. So yun guys oh, nakachamba tayo guys isa oh. Yan guys oh. Oh, diba? Chamba lang yun guys. Yan, kawalan natin.
First catch natin guys. Hindi ko inakala guys makakahuli tayo, nakachamba tayo, yun o. One down. Wow. So yun guys, may dalawa oh. Dalang maliit oh. Yun guys. Natin natin, nakala ko wala, kaya... Gari mo may special ka na? Ayan guys oh, dalawa oh. Dalawang maliit. Nice one. Hanggang swerte mo niya na. Ay, tayo. Hindi para tinatambol. Mga patatry rin, baka meron pa. So yan, tingnan rin. Ay nga pala guys, si Boy Tapang ang tagalusong natin. Ayan, si Boy Tapang. Tagalusong guys, pag sumabit. Percent yung magkakita ba? Kaya pala nga tayo, ano? Ano walang kabuhat Ay, eh. tingnan ni Iman. Ano ni Iman ni James? Madrid ko tano. Uy! Si Boy Tapang guys, Boy Tapang lang malakas. Tagalusong natin. Ay, una purang. Ayan guys. Tulo. Kuya ko yun. Pare. Nakulaon. Ayan guys. Ooh! Boy Tapang lang malakas guys. Yan naman. Garigwa. Dugi pa rin. Ayan guys oh, Ayan guys, meron ulit oh, tilapia oh. Boy Tapang lang malakas guys. Ayan oh. Ayan guys, meron tayong huli na naman. Nakulaon pa rin. Ilim sa bubay ang busita. Kuya pa na? Ayan guys, meron tayong huli na naman. So, good. Kasing guys ha. Ito kung ano na siya. Mali mo, sa'yo mo kadali sa taklaon oh. Walang gusto. Hindi sa'yo sa magsipur ka data. Yun! Araw ko takito. Sira. Nililipat ka na ito. Next page. Kaya. Sana o... Kabili. Ay! Okay. Dito mo makabili. Alam mo kung ano. Ito kuya nga tadi nag-ano. Hindi, nagsarado. Nakasabit dito sa ano? Sa laog. Dua ko ta. Ayun guys oh. Oh, di ba? Laki na. Nice one. Okay, shoot. Sakma na Lin. Shoot guys. Yo. Ayun guys, meron na tayo isa oh. Yan. Tsamba-tsamba lang guys. Ayun oh. Lin. Huwag na, nalog na. Video yung mga para dampot. Lumalaban? Lumalaban. Guys, nakakadami tayo. So, isa pa dito. Dalas tro. Kita puwit ko ah. Diyan mo dali so, ano? Anong sira ito oh? Okay guys. Wala? Go. Diba? Cool. All. Naulit tamboy. Uy, naklang ba ano? Cool. Uy, isa ka bin. Panwit ko yan pa di. Huli ka! Sima ka. Wala. Dito na kasarado. Go. Wala lama. Wala. Sakto ko tayo bitaw. Oo, hindi man nakasarado ka. May garaw. May ano? Oh. Sige na. Meron tayo. May nakadali tayong isa. Ayun o. Kula na. Wala na magkano? Sabi ko na pag di nagataram na igwa. kula. Ha? Pag nagataram mura, igwa. Pwede, puro mo na kuya. Nice one. Hoy, tatik na mo. Ang ano? Uy, lalaw, patingo. Patingo, lalaw. Naudo. Para pala bugon boy. Ugso mo na nga nila. Ito magboy pa yun. Hindi po tayo sila. So yun guys, pauwi na kami. Tapos na kami mga mangdala, mamingwit. So yun guys,
Yung mga tropa natin, gutom na, wala pang kain guys. Simula nung pag-alis namin ng umaga, wala pang kain. Puro tinapay lang. So, ayun guys, doon na tayo magluto sa bahay. Doon na ako tanoy. Yan guys. Ito yung nakuha natin guys, oh. Oh, di ba? Dami rin. Madami. Yan, buhay pa yung iba, oh. Yun. So yun guys, pero daan pa kami dito sa Misapa sa amin guys. Dadaan pa kami doon para matapon ang dala, para madagdagan pa yun guys. So, ayun guys, see you sa bahay. Yan, mga tropa natin. Malulungkot na. Ayan. So yun guys, andito na sa bahay ngayon. So ito yung nahuli namin guys. Ito yung nahuli natin. Yan. So ngayon guys, ipiprito ni Tamboy. Tapos so, si Tamboy guys yung magpiprito. So ang recipe ko guys, magagata tayo ng ampalaya. Tapos ang saw guys, yung mga ito, tapos yung tilapia. So yun guys, ang crispy, si Tamboy yung magluluto nun. So ayun guys, abangan natin yung luto ni Tamboy na crispy. So ayun guys. Hello guys, magmamarinate tayo ngayon. Yan. Ito pala yung mga ingredients, isda. Ito. Sana guys, simulan ko na. Ito pa. Sila natin mo noy. Loko. Ngayon ka na. Bali guys, na-marinate natin siya. Ngayon, hintayin mo natin siya mag-absorb yung lasa niya sa isda. Yan guys. Ito guys, pipritoin na natin. Nakalipas ng 30 minutes, piprito na tayo. Naprito ni Tamboy yung yung mga isda, yung gurame tsaka yung tilapia. Ito guys, yung iba hinimay natin para isawag dito sa gulay sa ampalaya. So yun guys, medyo merkado natin. So ngayon guys, tara magluto tayo ng ginataang ampalaya. So yun guys, tara. Guys, gata. Tsaka yung gulay guys, ito yung gulay. Natin urado na. Ito guys, yung sili, tsaka yung marikado, pinagsama-sama ko na para hindi sila magagagalit. Ayan guys, yung luto natin, oh. Wow! Ginataang ampalaya. So yan guys, kaya tayo. Yan. May sili. With sili yan. Okay. Yan. Paul. So yun guys, ito na yung pinagpaguro namin. Ayan, so may visit tayo si Tito John. Ayan, kagawad, running for kapitan. So yun guys, tara, kain tayo. Sibu ka na naman. Woo! Silo naman ito. Sibu, silo naman ito. Arang! Kurang oh? Saka na ako kang. Meron nga parang ako, ano parang ako pribalo? Parang bok. Ito naman dinadaan. Pwede tayo, ano? Kundi kami para rin litapang naman sa may bakit. Hindi naman natin yung grabe niya. Gusto ko na siya ba? Ito yung pampangsuota. Sabi ni Chok, alin. Dapat naman gurame. Ito mula, magkana.
Ikaw na po. Sa targa na lang ang sinilan. Bet, ano ka? Tamboy. Oh, si Tamboy. Sino ka pangkom? Kaya po, ayaw po makasawa. Kasi wala naman nagkakamali. Kung servers dyan. Baka may single dyan, baka naman. Dami namin, no? So, Kaya nga pala guys, shoutout kay Paring Bob. Hindi na nakasama dito sa budget bite natin. Gawa ng quarantine. Pare, nakalimutan ka namin tabihan ng ano, ng ulam. pura ka man ba ganun dakop? Nan! Ipakinom mo! Wala ka na uli kahit isa. Ayan guys, Medyo, unti-unti na tayong Nalalagas! nalagas. Pero sa guys, subuy tapang hindi yan tira. Busog. Malamig na Coca-Cola. Na puti. Buli, ano na? Parang! Oh, masok. Jok, tap jok. Sige, pagkala daw, jok, pagkala daw. Diyan mo na ako. Ah, paulo da. Bada. Guys, kanan! Dilamang ito rin matri. Dilang pinaano to gurame. Ay sumburol pa ita. Nagtapos sa talinga ko? Dilamang tinandog to gurame. Nag-ano sa talinga ko? Guys, nasa pa. Sugurahan ano? Nasa pa. Ayun guys. Baka next vlog namin, dadayo kami lagi Tito Jun ulit. Doon sa may sapat, kasi mayroon doon malaking sapat. Tapos maraming ano, dalag na malaki guys. Sabi ni Tito Jun, pag wala kami nahuli, dalag ko kayo. Basta konti may huli namin, isang manok na naman. Sana yung guys, yung ganda natin ang namamalita ng ibon, wala tayo nadalang ibon. Isang manok ang binulit ni Tito John. So yun guys, tayo. Next vlog natin, doon na lang, doon sa kanila. Dagot ko yung native ng manok. Yun! Abangan niyo yan. Ay guys, magkunwari na tayo na nahuli, tapos dito tayo sa bukid. Ano baga? uwi na din na ilaw yan. Puro ilaw, sa kuya tinarapo. Ilaw Yung gusto mo. Ayun guys, tapos na naman yung video natin. Ito, ito na naman, ubos. Binalikan guys yung pagkakato, binalikan ng mga tropa. So, ayan, naubos pa rin. So yun guys, bago matapos yung video natin, isang shoutout ko nga sa akin. Shoutout sa isang tropa na masugid ng taga-suporta ko, si Joshua Mulyeda, ng taga Santa Fe. Bulacan sila ngayon. Sabi ko na rin sila Manong Alan, Burnok, Sister, si Paringilet, sino pa? Si Ate Aweng. So ayan, mga taga-Bulacan, mga idol, salamat sa suporta. So, get out. Pa-shoutout nga pala yung yung chapter namin sa Bagong Silang Phase 5 Community Chapter. Shoutout sa iyo sa MWW namin na si Renel Tol. Tsaka si Boss, si Jason Briones. Boss. Yun. Ito, shoutout mo. Sa lahat. Yun. Sana all. Ayun guys, salamat. See you sa mga susunod videos.